guys! Welcome back to my YouTube channel again. Hi, it's me, Broñola again. And so for this video guys, may gagawin naman tayo ngayon is magluluto po ako ngayon guys ng Puto-Pizza po. Ito po yung best selling ko po dito. Kadalasan po binibili po ng mga tao, nag-order po sa akin po dito sa probinsya. Sana po yung mag-enjoy kayo hanggang sa matapos. So whatever we do, let's get started! Right. You just change and I like I ain't know. Get in money, get out my mind.
yung video ko po ngayon guys. Sana po nag-enjoy at napapalaway ko kayo saglit dyan guys. So ganun lang po yung gagawin ko po guys. Ganun lang po kasimple po kung gagawa kayo ng mga puto-pizza po. Madali lang po siya. Wala pong mga kaibang keme-keme. So ayun lang po yun guys. So sana po nag-enjoy kayo. If you like this video, please give me like, thumbs up, and subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe para ma-notified kayo sa mga susunod ng upcoming videos ko po. So whatever you value the most in life, you are become like special. So keep always positive in your mind and put smile in your face. Bye. See you around. Thank you so much for watching. God bless us all. Bye everyone. Thank